Mga kabatak, naapoy usa ka butang nga nakit-an na posible makapaus-us sa atong problema sa atong nasod karon. Kanang gitawag nila COVID 19. Di ba ang atong gobyerno nagsigig palapnag nga stay at home? Ug sa Binisaya pa, pagpundo mo sa balay ka mga bati mugnaw. Gago! Mao na ang na ako'y nakita ang usa ka butang na posibleng makapa stay at homes ng mga katawhan. Kinahanglan nga si Pacquiao makakontra siya og boxing nga ginganlan og way hugas. Gago! Kaya iyan ang maengkwentro si way hugas. Bahalag mapildi si Pacquiao. Ang tanang mga tao sa tibok Pilipinas magpabilin sa ilang balay. Kay mutan-aw sa ilang mga naong nga murag gigaling. Ilang mga naong nga murag mga corn beef. Ora gusto mo, gobyerno panawagan. O gusto mo nga magstay at home ang tanang tao sa tibok Pilipinas. Pasumbagayan ninyo pirmi si Senador Manny Pacquiao. Pero Senador Manny Pacquiao, congratulations pa rin. Kahit talo ka sa inyong kalaban, sa lahat ng mga fans mo dito sa Pilipinas, kayo po ay nanalo. Dahil ipinaglaban mo ang ating bansa, ay salute you, Manny Pacquiao. Kaya, sana makita ito sa mga tao dito sa Pilipinas o sa gobyerno dito sa Pilipinas. Kailangan na palagi nating hanapan ng kalaban si Senator Manny Pacquiao para ang lahat ng mga tao hindi na lumabas sa kanilang bahay. Tinatawag na yun ng stay at home. Manatili kayo sa inyong bahay. Huwag kayong pasaway. Kita nyo? Ayan po ang gagawin ninyo. Stay at home. Alam nyo ba yon? Hindi nyo alam. Dahil ang mga tao lumabas pa rin. Dahil wala nang makain. Gutom na silang lahat. Kasali na rin ako. Ayan po mga kabakak. Ang mga tao hindi mapigilang lumabas sa bahay. Dahil ilang taon na tong problema na to, wala na kaming makaon. Ang ayuda sa gobyernong ibinigay, yung inipi mabaho. Mabuti pa yung balanghoy at saging ang ibinigay, makain pa namin yan. Kaya, hindi na makatiis ang lahat ng tao na manatili dito sa bahay. Alam ba ninyo, dahil ang problema na yan, nasa isip ng tao ang problema na yan. Dito sa Pilipinas, gising! Gising, Pilipinas! Gago! Imulat yung mga mata para sa katotohanan. Yan po ang problema. Kung hindi dahil ni Senador Manny Pacquiao, ang lahat ng tao sa araw na yon, pag-alagala pa rin. Pero dahil ni Senador Manny Pacquiao, ang lahat ng tao nanatili sa kanilang bahay. Isang araw lang yon. Gago! Pagkatapos, gumalagala naman. Yan po ang problema. Yan po ang mahirap. Bakit tayo naging mahirap? Tungkol sa problema ngayon. Yan po ang kahirapan na ating tinitiis. Pobre pa tayo. Mahirap pa tayo. Lalo tayong pinahirap. Ano ang sakit ng ating buhay? Dahil ang ating mata, ginanyan natin, imulat na yan. Mga kabahakak. Kung hindi kayo marunong dumaskarte sa buhay, yung mga audience mo, isigang mata. Yan po mga kabahakak. Totoo lahat ng sinasabi ko. Alalahanin nyo ang sarili ninyo, pati kapakanan ng pamilya natin. Yan po mga kabahakak. Kaya hindi natin gawin na dito lang tayo sa ating bahay. Dahil wala tayong makain. Kahit tayo magugutom na. No? Ano sa tingin nyo?
Sino po bang sumusuporta sa inyo? Kung kayo po ay may part sa inyong pamilya nagpositibo, no? I-corona kayo. Ilak ang bahay ninyo, naka-shield yan. Yung yelo, may nakasulat yan na caution. Caution ba yun? Di ba yun caution? Yung caution, nandyan, takot ng tao. Takot ang tao yan dahil mga otoridad ang maglagay sa inyo. Isipin natin na kailangan at gawin na maging healthy ang ating katawan para sa araw-araw nating pangangailangan, sa araw-araw nating paghanap buhay, kahit pigado ang pagkilos natin, may magagawa tayo ng paraan. Hindi tayo umaasa sa ating gobyerno dahil ubos na po ang pundo sa ating gobyerno ngayon dahil sa problema na to. O di ba? Problema sa lahat ng tao ngayon. Ganyan. Pagkain, hanap buhay. Saan tayo kukuha ng pundo? Saan tayo kukuha ng magastos para matustusan lahat ng pangangailangan sa ating pamilya, di ba? Umaasa tayo. Saan tayo umaasa? Wala tayong maaasahan kundi ang ating sarili na papamaraan. Yan! Kagaya ngayon, umaasa ako sa aking YouTube channel na mag-boost at makakuha ako ng malaking revenue. Pero hindi pa rin yan mga mangyayari. Dahil hindi ako sikat. Hindi ako si Sir Idol Rapi na sikat na sikat. Kaya ngayon, gumawa na ako ng paraan na mag-vlog ako sa inyong lahat para makita nyo ang video na ito at sana gumising na tayo sa katotohanan. Ayan po. Sabi pa ng isang kaibigan ko, ayaw raw niyang magpaboxing. Dahil takot siyang mamatay. Sabi niya, dahil Bisaya siya, ang sabi niya, di ko magpaboxing, oy. Mamatay tana. Yan po mga kamakak. Huwag nating ikatakot ang katotohanan. Dahil may karapatan naman tayo, di ba? Kung problema sa ating gobyerno, problema natin lahat yan. Sana makita po ang lahat ng mga kailangan gawin, mga kabahakak. Dahil kung hindi po ito makikita, isang business ang nangyari sa buong bansa natin. P-Shield, business. Hindi kayo makasuot ng P-Shield kung hindi kayo bumili. Hindi kayo makasuot ng face mask kung hindi kayo bumili. Pag wala kayong face mask, magmulta ka. Ayan, di ba? Business na yan. Yung pulis, makita kayo, uhulihin ka dahil wala kang face mask. Sana nga, makita kayo ng pulis, hulihin kayo at bigyan kayo ng face mask. Parang ganun. Pero hindi nangyari yan. Pero sa ibang lugar, nangyari yan. Nang huhuli sila ng walang mga face mask, pagkatapos binigyan lang ng face mask. O diba, okay? May nakita akong isang video kanina. No? Ang mga tao na nagka-virus at nainjikan, naging zombie na. Halaka! Nakakatakot na to ang problema na to. No? Nakakatakot na po. Nakuha na nila ang konsepto. Paano tayo gumawa ng isang zombie? Ayan. Hindi na parang pelikula lang yun, no? Pero parang totoo ang nangyayari. Ipakita ko yan sa inyo. Pag hindi kayo nabulag. Gago! Pag nabulag kayo, hindi kayo makakita sa video na to. Kaya, ang video na ito, parang pangkatuwaan lang. Pero may mga maliliit na bagay na para makunan po natin ng aral sa ating buhay at sa pangyayari sa ating paligid ngayon. Dahil pinawisan ako ng maraming sinakay. Gago! Sa vlog na ito,
Hindi po ito eksperimento dahil hindi ako expert na tao at hindi po ako isang analyst, isang normal lang po nga tao, isang vlogger na gusto lang pong kumita dito sa online para makakain dahil hirap na hirap po tayo ngayon. Kaya ang gawin natin, kailangan nating makahanap ng paraan para tayo ay maging okay sa lahat. Yan po mga kabahakak, sa mga baguhan sa aking channel, huwag na ninyong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel. Dahil dito si Bahakak, pindutin mo ang notification bell all para lagi kang ma-update sa mga bago kong video. Ayan po mga kabahakak, dito sa aking channel, puro kalukuhan dito. Pero sa lahat ng mga sinasabi ko, baka maaliw kayo. Huwag nyo lang tingnan ang mata ko. Gumising na! Gago! Yan po mga kabahakak ha. Thank you very much. Thank you for watching. Sana hindi kayo magsawa sa lahat ng mga video ko na nakikita ninyo. Okay lang yan ha. Huwag kayong mag-alala. Dahil matagal na kayong nag-alala sa akin. So thank you very much. Thank you for watching.